Malaking tulong para sa mga maliliit na negosyante ang kadiwa ng Pangulo na binuksan sa isang malaking mall sa lungsod ng Legazpi ng Department of Labor and Employment o DOLE Bicol ngayong Labor Day. 32 stalls ng iba't ibang agri-products at basic commodities ang binuksan sa venue. Para sa negosyanteng si John Paul, malaking tulong ang kadiwa ng Pangulo para sa mga gaya niya dahil nagkakaroon sila ng malaking oportunidad na maipakilala ang kanilang mga produkto at maibenta ito kahit sa mababang halaga. Family business na din to namin, and then syempre boring nung pandemic kaya nag-create kami ng mga produkto na kung saan ito ay kikita hindi lamang dito sa Bicol kundi sa ibang nasyon. Para naman kay Maricel Base ng Pulangi Organic Kalamay and Muscovado Producers and Farmers Association, magandang pagkakataon talaga ito para maibenta nila ang kanilang mga produkto. Bukas din aniya sila sa mga nais na maging reseller. Sa mga gusto pong magbenta ng aming mga produkto, makukontak niyo po kami sa Pulangi Organic Kalamay Muscovado Producers and Farmers Association po. Makipag-ugnayan din po sa Department of Agriculture, DOLE, at alam din po nila yung address namin. Ayon kay Imelda Gatinaw, Regional Director ng DOLE Bicol, mahalaga ang papel ng mga magsasaka at negosyante sa pagpapalago at pagpaparami ng trabaho sa probinsya. Kaya sa selebrasyon ng Araw ng mga Manggagawa, binigyan nila ang mga ito ng pagkakataon na kumita at maipagmalaki ang kanilang mga produkto. Yung ating mga sellers ay nandyan sa labas, nagbebenta tayo ng ating mga produkto sa murang halaga. At hinihikayat natin ang lahat. At habang nagbebenta yung ating mga sellers, nakakatanggap sila ng sahod sa Department of Labor mula sa Emergency Employment Program natin. Dagdag pa ni Gatinaw, isang panawagan din ito sa publiko na tangkilikin na lamang ang ating mga lokal na produkto. Tulungan nyo kami na maimbita ang ating mga kababayan na ipatronize yung mga products ng ating mga agricultural workers dito sa Bicol. Ang kadiwa ng Pangulo ay isa sa mga pangunahing programa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na naglalayong isulong ang mura at dekalidad ng mga produktong pang-agrikultura. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.